This is how to make espasol. First, toast rice flour over low fire until light brown. And then, set aside. Ayan, malapit na siyang light brown. I think okay na siya. And then, magpipiga ako ng yolk. Kailangan natin yung coconut cream. Use this. I'll use both my hands now. Wait. Gotta use my both hands. And then next, bring coconut cream to boil. Dito na din ako mag-start. Add sugar and stir continuously for 15 minutes. Okay, let's add the sugar. Yung sugar po, sweetness na depends sa lasa. Stir. Ayan, once nag-boil na, pwede nyo nang i-add yung sugar and kung meron kayong young coconut or buko, pwede nyo rin lagyan. And then let's add the toasted rice flour. Okay, dahan-dahan lang. Haluin lang ng haluin. Haluin lang. Ayan, so stick na. Let cool for a while. And then ililipat na natin siya sa tray or lalagyan. Ayan. Lagkit, diba? Ganda. Nagawa ko guys, nilipat natin siya dito sa lalagyan and then binilog ko na lang siya, mas madali kasi it's so sticky, mas magandang bilugin na lang kaysa i-flatten. And then we'll put some powder. Ito yung sinet aside natin kanina and yung tinost na rice flour. Ayan, pinaikot-ikot ko lang siya sa pagkatapos yung bilugin pala, paikutin nyo lang sa ang tawag dito, powder, yung roasted. And tada! Ilan kaya yung nagawa ko? Oh my god! Actually, tinikman na ng anak ko at gusto niya. Kinuha niya yung pinakamalaking bilog. Ilan ba yung nagawa natin? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Siguro 18 yung nagawa natin. Or 19. Ayan, tapos na! Pwede na natin tikman. Tikman ko. Oh my gosh.
sa papa mo. Siya kasi nag-request nito. So, kung nagustuhan nyo to, please like and share. And then subscribe na rin for more cooking. Ayan, gusto ng bata. Kainin na natin. Nga pala guys, dito ko kinuha yung recipe sa book na to. There. Nandiyan din yung directions. Procedure. Then kung ilang cups. Ayan. To book me, Nora de Vidaza. Espasol pala to. Kasi, ang sa amin, ang tawag nito is hinago. Yung nga, may mga buko, may mga, ano tawag doon? Shredded buko siya. Sabay nung pagluluto. Kaya, parang may crunchy. So, next time gagawin ko yung hinagong version ng